Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon naman ating pag-usapan regarding sa PLDT modem. Buluga! So yun po yung aking modem. Napaka ganda. Halos isang dangkal lang siya yung So yun po yung ating sukat. Alright, so dito naman sa likod, meron ditong kabitan ng antena. So sa mga nagtatanong, ito po ay meron na po siyang external antenna. I mean, hindi kasama yung external antenna, kundi meron siyang kabitan. At meron din siyang apat na LAN cable na pwede nyong saksakan. Okay, may reset button. So ito po yung sa labas, kung gusto nyo kabitan ng antena. So yan ay sample lang, no? Galing yan sa aking globe modem, nilagay ko dyan. Kasi naman basta SMA yung antenna. Ayan, so may cover din po yung sa likod. Alright, so yan. Next, ano nga ba yung nasa laman ng box? Ano pang maiban sa modem? Ayan, ito po yung mga accessories nya. First, nandyan yung manual. Merong, ayan. Ayan siya, yung instruction, paano install yung app. Ito yung LAN cable. Nandyan yung, of course, yung adapter. 12 volts po siya. Ayan, tingnan ko yung output nya, 12 volts. So, gagana po dito yung mga USB inverter. Yung mga USB type na 12 volts ang out. Yung mga nabibili natin sa Shopee at sa Lazada, yung pwede yung gamitin dito kasi 12 volts din siya. Alright, so yun, regarding pala sa SIM card, yung SIM card niya is nakasaksak na po sa mismong modem, dito po sa ilalim. Ayan, so yun po dito sa para siyang nakikita kayo ng Black Mamba, same na siya, nandun sa ilalim yung kabitin niya ng SIM card, nakalagay na rin po siya dyan. So ayan, no need na ikabit kasi nakabuilt-in na siya. Alright, pala, so ito yung power button, no? So huwag kalimutang pinutin ito para mag power on ng ating modem. Ayan, umilaw na siya. So dito sa mga indicators, nandito yung power, data, tapos wifi signal, LAN cable, and then lastly yung pinaka signal kung gaano kalakas yung nasasagap nyo, no? 3G mo yan or 4G. Alright, so hintayin natin umilaw lahat.
So by default, ang password niya is PLDT home. So kailangan magawa kayo ng sarili nyong password, at least 8 characters, merong small letter, tapos merong number. So yun lang yung required dito, no? So yung depende na po yun sa inyo kung ano yung ilagay yung password. Sa akin, ang ginawa ko, pareha lahat. Kasi yung wifi password saka yung sa dashboard password dapat matandaan nyo. Kaya ang ginagawa ko para mabilis ko matandaan, parehas ko na lang. So yun lang yung tip regarding dito sa paggawa ng password. So yung kaibahan ito sa Cat4 sa ito, since Cat6 ito yung kanyang model, meron siyang 5G, no? So meron na siyang binibigay na wifi na 5G. So kung 5G capable yung cellphone niyo, pwede siyang makasagap, no? Sa case ko, dinisable ko yung 5G kasi yung mga devices ko hindi naman 5G capable, eh. So yun, at least advanced na rin yung mode nito. Kung may 5G na signal sa area, siguro mas mabilis ito. Yun. So yun yung password. After nyo ma-change yung password, tapos mag-disconnect kayo, so connect lang kayo ulit doon sa mismong same router. Of course, doon na sa bago yung password para mag-connect sa ayan. So input nyo na yung password na nilagay nyo dito sa ayan. So ito na yung dashboard ng mismong router. Ayan siya. So naka-hide lang yung part dyan, information. So dito sa wifi, actually yung ano niya is ito sa wireless, dito pwede nyo baguhin yung wifi name, no? So kung gusto nyo baguhin, so yun yung 2.4 GHz na wifi, saka yung 5G 5 GHz, ayun. So depende na po yun sa inyo, basta dyan po lahat yung sa setting. After dyan sa may wireless setting, dito sa router. So dito sa router guys, dito may kita yung external antenna, no? So kung gusto nyo, kung meron kayong external antenna na SMA, pwede nyo ikabit dyan, and then iset nyo as external. Click natin tong antenna, ayan. So ito na yung setting ng antenna, ayun. So sa akin ginawa ko lang auto. Pwede rin naman na ilagay yung external kung meron kayong external antenna, kasi nakakabitan nga ito ng antenna external. Sa case ko, sa area ko, since malapit na naman ako sa tower, hindi na kailangan ng external antenna, so nilagay ko lang sa internal. At least dyan sa setting, pwede nyo baguhin. Alright, pwede nyo lang ilagay nyo auto, para kasi pag may kabit kayong antenna, automatic niya detect na may nakakabit siyang external antenna. So pwede nyo ilagay auto lang. Alright, so dito naman sa part ng internet, okay, click natin yung internet. Pwede nyo pong palitan na instead na 4G or /3G, pwede nyo i-click yung 4G only. Yan ay kung may 4G na sa inyong area. Okay, so explore nyo lang yan guys, then save, because huwag kalimutan i-save. Alright, so far yun lang naman yung mga kailangan dito. Hindi pa kasi ito pwede malipat ng band, kasi hindi pa to siya admin access, no? So wala pang nakakagawa. Siguro soon mayroon na yan. So ngayon yung band nya ay naka built in. Kung gusto niyo mag-iba-iba siya ng band, reboot lang kayo ng reboot, kasi dito sa case ko mayroong band 1, may band 3, may band 40 din sila nasagap. So yun. Alright, dito tayo sa ating part ng pag-setup ng sa app. Ngunit bago yun, huwag kalimutan i-subscribe ng aking YouTube channel. Okay, so kung meron na kayong PLDT Smart App, dyan naman sa Play Store, search nyo lang. Make sure na connected kayo sa inyong modem, and then automatically detect niya yung number. Ayan, so proceed nyo na lang siya. Right, dito guys, magawa kayo ng password ulit. So same lang din sa password na ginamit nyo sa modem, para parehas na lang. Alright. Dito naman sa pin, automatic naman yung lalabas. Kayo po ang gagawa ng pin. Ito ay para sa app lang. Apat na naman ang digit yan. Kaya na bahala dyan. Ayan, so ito yung account ko, no? So meron pa akong 10 MB, 10K, sabi-sabihin mga ano yan, 10 gig. Alright, so kung gusto niyo ng mga promo, click nyo lang yung promos. Regarding sa mga promos, lalabas itong mga promo dito, pero dapat may load na po yung inyong SIM card. Pwedeng regular load, and then saka kayo mag-register. Alright, yung next option man, para registered na siya ang mapasok sa inyong modem, pwede rin yung PayMaya. Gamitin nyo yung PayMaya app.
Ayan guys, subukan natin ngayon mag speed test, no, gamit itong PLDT Boost 8 Even na modem. Speed test, punta tayo dito sa speedtest.net. Ayan. Then click natin itong record mo natin. Ayan. So click natin itong go. Natin kung ilan yung speed nya. 33 yung ping. Ayan. So ngayon ay naka LAN cable ako. As you notice dito sa aking laptop, galing punta po yun sa likod ng aking modem. Ayan. So sa likod, ayan, naka LAN cable tayo. Okay. So natin kung ano nangyari. Ayan. So yun yung kanyang download. Umabot siya ng 33. Tapos yung upload niya ay ayan, mapalo siya ng 24. So not bad na siya guys. Talagang malakas siya magsagap. Ayun. So yung total niya ay 33, and then 23. Alright. So yun yung speed nitong Boost Even na modem. So ay naka-built-in lang siya ngayon. Built-in na antenna. Hindi natin nilagyan ng external antenna. Alright. Thank you. Alright nga pala guys, ito subukan kong lagyan ng external antenna, no? So actually dito sa case ko, since mababa lang itong ikabit kong antenna, I mean mababa yung dBi, 5 dBi lang ito per antenna. So tinisting ko lang siya. Ito yung galing sa ZLT na globe modem, no? So kasya na siya dito. Ayan. So ginabit ko siya, and then after ko mag speed test, actually medyo mababa siya, baliktad, no? So kung kailan may antenna, saka humina. So yun yung sa case ko dito. Kaya depende siguro guys sa antenna na gamitin nyo. Kung malapit na sa tower, actually hindi na kailangan ng antenna. Kaya sa case ko kasi malapit ako sa tower, sinubukan ko itong ikabit, humina naman yung speed. So anyway, yun lang guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye bye.